Alamat ng Sibuyas. Kwento ni Ogie Rivera. Noong araw, may isang bayan kung saan ayaw tumilaok ng mga tandang. Tuwing umaga, nagigising ang buong bayan sa malalakas at nakakayamot na pag-atungal ng isang batang babae na kung tuwagin ay Sibuyan. Laging umiiyak si Sibuyan, kahit hindi naman siya nalulungkot o nasasaktan. Sa halip na magsabi ng kanyang mga ayaw at gusto, mas hilig talaga ni Sibuyan ang humungoy at mag-alburuto. Kapag ayaw niya ang inihandang pagkain, bigla na lang siya magmumukmok at ngangawa. Kapag gusto naman niya ang bagong laruan, bigla na lang siya magmamaktol at hihiyaw. Kapag ayaw niyang maligo sa ilog, bigla na lang siya maglulupasay at hahagugol. Ngunit, ang hindi nila alam, hindi pala totoo ang pag-iyak ni Sibuyan. Nagkukunani lang ito umiyak upang matawag ang pansin ng kanyang mga magulang. Isang hikbi ko lang, takbo agad sila, ang nakaising sabi ni Sibuyan sa sarili. Kaya naman, kahit mamaga ang mata, mamaos ang boses, at mababad ng luha ang paboritong malong na pula, patuloy lang sa pangawa ang batang iyak. Isang gabi, gustong maglaro ni Sibuyan sa kaubatan. Ngunit kahit anong pilit niya ay hindi siya pinayagan ng kanyang ama. Kaya nagdabog siya, bumaba ng bahay at umatungal. Sa sobrang lakas ng palaw ni Sibuyan, umaalingangaw ito hanggang sa kahit asa-asang lupaplop na kalangitan. Nagkambala tuloy si Dumilat, ang diwata ng luha. Nakasalukuyang abala sa paikbi at paglikat ng luha. Mukhang hindi na talaga magbabago itong si Sibuyan, wika nito habang inaalag ang batang iyakin mula sa malalaking kawan ng luha na tinitimpla niya. Sa isang kasip mata, lumitaw sa harap ni Sibuyan ang kabighabigang diwata na may 33 mga mata. Nawala ng kalugan ang mga luha ko tuwing umiyak ka nang walang dahilan. Bulyaw ng diwata. Umiyak po ako kapag gusto kong mapansin. Sabad ni Sibuyan. Hindi ka nasanggol para idaan sa pag-iyak ang lahat ng bagay. Kasi, mas mabilis ko pong nakukuha ang mga gusto ko pag umiiyak ako. Ismid ni Sibuyan. Napailang na ang diwata. Sinayang mo ang luhang nililikha ko. Kailangan kang parusahan. Wala na yung hindi ka na iiyak. Pakasabi nito'y sabay-sabay na kumislap ang 33 mga mata ni Dumilat at bigla na lang siya naglako. Kinabukasan, hindi mabati ni Sibuyan kung totoo o pangaginit lang ang pag-uusap nila ng diwata. Mabuti pa ay subukan ko kaya ang pang-iiyak. Huminga ng malalim si Sibuyan, ibinuka ang bibig at sinubukang umiyak. Paulit-ulit itong ginawa ni Sibuyan. Ngunit walang atungal na lumabas sa kanyang bibig at wala ring luha tumutulong mula sa kanyang mga mata. Nakakaumugbog na umuwi si Sibuyan. Hindi na tuloy napansin ang nakausling bato sa daan kaya't siya'y nadapa. Namipilit sa sakit si Sibuyan habang hinihipan niya ang sumakit na tuhod. Ngunit ang nagkakapataka, hindi siya umiyak kahit nasaktan siya at kahit totoong sakit na nararamdaman niya. Sa paglipas ng mga araw, naging malinaw kay Sibuyan na nagkakatotoo ang mga supan ng diwata. Nang mawala ng gubat ang paborito niyang manika, nang lumipat sa isang bayan ang kanyang kaibigan niya si Miwi, at nang mantay ng sakat ng taan ang alaga niyang aso si Busog. Walang tumulo kahit isang patak ng luha mula sa kanyang mga mata. Kahit gaano pa ang lungkot ng kanyang dinaramdaman, hindi niya kayang umiyak. Samantala, wala sino mang nakapansin na may kagilas-gilalas na nangyari kay Sibuyan. Tuwing hindi siya makaiyak, unti-unti siyang bumibilog at tumataba. At parang naipon ang mga luha sa katawan ko, sabi niyang sarili habang hinihimas niya ang mapintog ng tiyan. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, biglang may tumugong mga ugat sa paa ni Duan.
Sinisibuyan, diwatang dumilat, patawarin niyo po ako. Ang paulit-uli niyang hiyaw sa kalingitan. Ngunit tila huli na ang lahat. Mabilis nang lumago ang mga ugat, kasunod pa ang asbong dahon sa kanyang ulo, hanggang unti-unti nagbago ang kanyang ano. Kinabukasan, kasabay ng walang patin na tilak ng matandang, narinig ang tarantag sigaw ng mga gugulang ni Sibuyan. Nawawala si Sibuyan! Nawawala si Sibuyan! Agad na nagtipon ang lahat at tulong-tulong nilang ginalugod ang bayan, kung saan sa ang sulok nila hinagilap si Sibuyan, ngunit sadyang hindi nila ito natagpuan. Nalululmog umuwi ang mga magulang ni Sibuyan. Pagsapit sa bahay, saka naman nila napansin ang isang kakaibang halaman na umuusbong sa paanan ng kanyang nilahan. Ang kanyang halaman kato. Bakit kaya diyan tumubo? Tila napapansin. Agad nilang itong hinukay upang ilipat ng lugar. Nagulat ang mag-asawa nang makita nila ang bilugang bungang ugat ng halaman. Tila may tapis na pula, katulad ng paboritong manong ng pula ni Sibuyan. Ayon sa alamat, ang kakaibang halaman nito ay si Sibuyan, at ito ang naging kauna-unahang sibuyas. Ngunit tuwing hiwain natin ang sibuyas, napapansin ba ninyong naluluha tayo nang wala naman dahilan? Ito raw ang mga luha ni Sibuyas na kumakawala sa hangin at lumilipat sa ating mga mata. Kaya tuwing umiiyak tayo habang naghihiwak ng sibuyas, pinapalaya natin sa wakas ang mga inisusumpang luha ni Sibuyas. Wakas.